Okay, so this is the second part of our tutorial. So kanina nag-upload tayo ng file as Filipino teacher. So we're going to upload files sa Filipino 10. So binigyan na ng advisor sa atin yung link. So nandito na tayo sa Filipino 10 folder, example lang. So while inside the Filipino 10 folder, I'm going to click plus and then I'm going to choose file upload kasi mag-upload ako ng materials. So it could be a module, it could be a video, it could be a picture, okay? So ang gagawin ko is pipili lang, example lang naman for our example lang. So let's say for example, PowerPoint presentation. So I'm going to choose this PowerPoint presentation and yan, kunwari yan yung PowerPoint presentation sa Filipino. So as you can see here sa lower, makikita nyo na nag-upload. Pag nag-green yan, ibig sabihin successfully uploaded sa folder na Filipino 10. So malalagay siya dito. So while waiting, pwedeng sabay-sabay, okay? Sorry, plus, and then file upload ulit. I-upload ko naman yung module or yung activity sheet. Pwede din naman ganon. So let's say for example, ito yung activity sheet nila. Yan, example lang. Okay. Yan. So, as you can see, pag nag-green, ibig sabihin, na-upload na yan. So, nandito na siya. Yan. So, ngayon, nakapag-upload na yung Filipino 10 teacher gamit yung link. May access siya. Pwede niyang i-upload, pwede din niyang i-delete. Nasa sa kanya na. So, every time na gusto niyang maglagay ng materials doon sa folder, okay, i-click niya lang yan. So, ganun yun. So, for example, ako naman yung estudyante. Okay, if I'm the student and I would like to download the files. So, example lang po natin. Okay, so kanina yung link natin is yung, babalik ako dito. So, ito yung link natin, no? So, ito yun din yung ibibigay natin sa ating mga parents or students. Kaya lang, as viewer, but they can download it. So, copy natin, okay, or bigay natin. And I'm going to pretend that I'm a parent or a teacher. So, example na lang natin, pipili lang ako ng different account. So, let's say for example, gagawin kong incognito. Try kong incognito para, okay. And then, kunwari, type ko itong account, itong link, and then press enter. Okay, pwede din sa cellphone, pwede din, ayan. So, kahit na, walang Gmail account, ma-access ng estudyante. So, as you can see here, okay, ang kailangan ko is yung Filipino. As a parent ako or as a student, so bubuksan ko yung folder ng Filipino. Okay, wait lang. Actually, pwede mo siyang i-download as a folder. Okay, cancel lang muna natin. Cancel. Okay, pwede din siyang as a zip file, pero pwede ding buksan nila yung folder. Yan, binuksan ko, double click, and then piliin nila yung materials na kailangan nila. So, example, itong module, so i-click lang nila yung download. Okay, so mada-download na, masisave na sa kanilang device, pwedeng tablet, pwedeng cellphone, or sa kanilang gadget. Okay, so that's how you can use Google Drive in giving digital files to your students, okay, using yung Google Drive. Okay, now what if you want to retrieve their outputs online, or they express their ano po, na gusto nila, pwede nilang submit ba na online yung kanilang outputs? Pwede. So how can you use Google Drive for that part? So let's go back again to Google Drive. So here, okay, ito naman ang gagawa na is yung subject teacher, just in case may mga estudyanteng ganun, at least hindi wala nang face-to-face, okay? So, ang gagawa na ngayon, yung subject teacher, kasi gusto niya ngang i-retrieve yung outputs ng online. So, same procedure, punta tayo sa My Drive. So, let's say, for example, plus new, and then folder, and then science 10, kasi yun yung subject ko. Para kaninong section, 10B, okay, 2021. So, ibig sabihin gagamitin ko to para sa aking mga 10B, Science 10, okay, 10B 2020-2021, create folder. Again, nasa My Drive, hanapin natin yung folder na yon. So, ito siya. Double click natin. And then, ang gagawin ko is gagawa ako ng isa-isang folder para sa mga estudyanteng hahawakan ko. So, ibig sabihin, doon sila maglalagay ng kanilang outputs. So, isa-isang folder bawat estudyante. So, plus, and then folder, and then I'm going to Acosta
Genesis. Ayan. Create. And then plus. Okay, folder ulit. Cruz. Sara. Okay. Create ulit. Hanggang sa magawan ko ng tigisang folder yung mga estudyante ko na gustong mag-upload online. Reyes. Christian. Yan. So, yan. So, ganun. Pero this time, ang gagawin ko for the accessibility of the folder is that yung mga estudyante ko lang. And this time, nangangailangan ng email ng mga bata. So, i-click ko ito, plus, and then share. Okay? Pwede din yung dito o kaya ito, pares lang. And then this time, ang gagawin ko is, doon sa settings, okay, since DepEd account yung gagamitin ko, I'm going to make sure na kahit na Gmail yung gamit ng mga bata, pwede pa rin. So, for example lang, Ronnie is my student. So, ibig sabihin, meron siyang folder. Sino pa ba? Si Marian, example lang. Sila yung mga estudyante ko. So, ibig sabihin, as editor sila, ibig sabihin, pwede silang mag-upload. So, okay. So, I can give instruction, please. Upload your outputs in the folder assigned to you. Ayan. Ayan. So, yan yung instruction ko. Isisend ko. So, mabubuksan nila itong email. Share anyway, kasi Gmail user ang mga estudyante natin. Mabubuksan nila ito sa kanilang Gmail or pwede nyo ding gawan ng link. So, again, okay, get shareable link. Okay, tapos, ang gagawin natin is, ika-copy natin, copy, and then since mahaba yan, pupunta ulit tayo sa tinyurl.com, let's go back to sa home, and then click, Control V, and then, Science 10B outputs. Yan yung magiging So, make tiny URL. Okay, make tiny URL. And then yan. So, copy to clipboard or i-copy natin, select natin. Ito ngayon yung bibigyan natin sa ating mga estudyante para makapag-upload sila ng kanilang output. So, example na lang. For example, kunwari ako. So, I'm going to pretend that I'm a student. So, yan. So, pupunta ako sa Drive. Pwede sa phone, pwede din sa so Drive. Actually, makikita ko na sa aking share with me yung folder na yun eh. Kasi share ni teacher ko. Okay? Or, ang gagawin ko is pwede kong i-paste yung link dito sa taas. Yan. Paste ko yung link dyan para kunwari ako yung estudyante. Yan. So, mag-upload ako ngayon ng outputs ko yung sa Science 10. Okay, so ito na yun. So, hanapin ko yung pangalan ko. Let's say, for example, I'm Cruz Sara. Open ko yung folder. Okay, open ko yung folder. And then, mag-upload na ako. Plus ulit. Tapos, file upload. Hanapin ko yung aking output. Kunwari, ang aking output ay ito. Ito. For example, ito yung aking output. Nagpasagot si ma'am. Open. Yan, mag-upload na ngayon. So, hintayin natin. Pinagsasabit ako ni ma'am ng example lang. Medyo malaki atang pan. Pinagsasabit ako ni ma'am ng article. For example lang. Tagal. Okay, so for example, ako si Sarah. Mag-upload ngayon ako ng aking output. Okay, sa Science 10. So, pinapasabit ni ma'am Soriano yung pinapagawa niya. Let's say, for example, is essay. Okay, so eto na. Example lang naman. Okay, so select ko yan and then click open. Ayan, so magpa-process na yan. Okay, so ayan. So makikita na ni Ma'am Soriano yung aking output kapag pumunta siya dito sa folder. Okay, so again, don't worry na makikita niyo yung mga ibang so makikita mo kasi yung history dito. Kung sino yung nag-edit, ano yung mga activity na ginawa. Like for example, ako si Marian, nag-upload siya ng kanyang output. So makikita dito actually kung sino yung mga nakialam ng folder. Okay.
Okay, so that's how you can use Google Drive in giving digital files and retrieving the outputs of your students if they want to, kung gusto naman nila. So, yung mga printed, ang gusto nila, printed, so sila na lang yung pupunta school. Okay, yung mga kaya naman nilang i-download yung module or yung materials, online, sila ngayon ang mag-open or gagamit ng Google Drive na ginawa mo.